Hawa na. Abta na yun ka sa kapuyang. Hindi pa dagan. Karika. Dito sa upos. Sabihan. My goodness. Ayo ikaw. Muan na. Out. Sige na. Kasi matangka ka, maligid dito. Ha? Ada. Good. Pwede at tulahon. Pwede at tulahon. Pinatulbong man. Len! Ay! Ganda na! Ulay! Di ko. Di pa video kong kuan. Bisita. Sila mo dahil ito na natin. Ay, dali ah! Ha? Ay, titipay? Last one na.